Magandang araw! Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Salamat sa pagtangkilik sa aking mga videos. Ako ay nangangako na maghahatid pa ng mas kapanapanabik na mga uploads. Huwag kalimutang mag-subscribe at panoorin ang mga videos na akin nang naibahagi. Sa pamamagitan nito ay maipagpapatuloy ko pa ang pagbibigay ng makabuluhang mga kwento sa inyo, aking mga ginigiliw na viewers. At sa ating kwento ngayong araw, sa loob ng 18 taon, ang mundo ko ay limitado lamang sa pagitan ng mga de-aircon na silid, malalambot na kutsyon, at ang mga utos ni Mama na huwag masyadong magpaaraw dahil baka masira ang aking kutis. Ngunit sa likod ng mga mamahaling kurtina at pader ng aming bahay, may isang bahagi ng mansyon na mas nakakaakit sa akin kaysa sa anumang gadgets o luho. Ang aming hardin. O mas tamang sabihin, ang taong nag-aalaga rito. Ang init ng araw sa labas ngayong apon ay tila nanunuot hanggang sa aking mga buto. Ngunit sa loob ng greenhouse, ang hangin ay masansang, malagkit at mabigat. Amoy basang lupa, amoy mga dahon, at amoy ng kung anong masiglang buhay na pilit kumakawala sa ilalim ng salaming bubong. Pinahid ko ang butil ng pawis sa aking noo, habang bitbit ang isang pitsyel ng tubig na may naglalakihang yelo. Alam kong hindi ako dapat narito. Sabi ni Mama, magpahinga raw ako sa aking silid dahil masyadong mapanganib ang sikat ng araw sa ganitong oras. Pero ang bintana ng silid ko ay nakadungaw sa hardin at mula roon nakita ko ang isang tanawing hindi ko kayang talikuran. Doon, sa gitna ng mga hanay ng mga pako at orkidya, naroon si Baste. Tumigil ako sa paglakad nang makita ko siyang nakatalikod. Wala siyang suot na pang-itaas. Ang kanyang kayumangging balat ay kumikinang sa ilalim ng araw, tila nababalot ng langis dahil sa labis na pawis. Bawat galaw ng kanyang mga braso habang naglilipat ng mga paso ay nagpapakita ng pag-igting ng kanyang mga kalamnan. Ang kanyang balikat ay malawak, matatag, at tila kayang pasanin ang kahit anong bigat. Napalunok ako habang dahan-dahan siyang humaharap sa akin. Hindi ko mapigilang mapako ang tingin sa kanyang tiyan. Mula sa kanyang pusod, may isang manipis at maitim na linya ng buhok na dumadaloy pa ibaba. Tila isang lihim na landas na naglalaho sa ilalim ng garter ng kanyang kupas na brief na sumisilip sa ibabaw ng kanyang pantalon. At doon, sa pagitan ng tela at ng kanyang balat, may sumisilip na bugkos ng maayos na trim na buhok. Isang detalyeng masyadong mapang-ahas para sa aking mga mata, ngunit hindi ko magawang iwasan. May kung anong kaba na humahaplos sa aking dibdib. Isang uri ng kaba na hindi ko pa nararamdaman sa labas ng mansyong ito. Kuya Baste? Ang bulong ko, bagaman tila malakas ito sa aking pandinig dahil sa katahimikan ng paligid. Dahan-dahan siyang lumingon. Ang kanyang buhok ay basa at nakadikit sa kanyang noo. Ang kanyang mga mata, matatalim ngunit may kung anong lalim na hindi ko maipaliwanag, ay dumapo sa akin. Mula sa aking mukha, bumaba ang kanyang tingin sa pitsyel na hawak ko bago muling bumalik sa aking mga mata. Senyorito, bati niya. Ang boses niya ay malalim, bahagyang paos at tila nanggagaling sa pinakailalim ng kanyang dibdib. Mainit sa labas, bakit ka nandito? Humakbang ako palapit. Pilit na pinatatag ang aking mga tuhod. Ang amoy niya ay humalo sa halimuyak ng greenhouse. Amoy ng paggawa. Amoy ng tunay na lalaki. Amoy ng lupang pinagmulan ng lahat ng buhay. Dinalhan kita ng tubig, sabi ko, halos pabulong na. Baka nauuhaw ka na. Isinantabi niya ang hawak na trowel at tumayo ng tuwid. Mas matangkad siya sa akin. At sa lapit naming iyon, naramdaman ko ang init na nagmumula sa kanyang katawan. Parang may kuryenteng gumagapang sa hangin sa pagitan naming dalawa. Salamat, anya. Inabot niya ang pitsyel at sa sandaling iyon, sadyang dumampi ang kanyang magaspang at mainit na daliri sa aking kamay.
Hindi ko iniwas ang aking kamay. Sa halip, hinayaan ko ang init na iyon na manatili. Kahit na alam kong ang apoy na nagsisimulang mag-alab sa loob ko ay mas mapanganib pa kaysa sa sikat ng araw sa labas. Tumingin siya sa akin. Isang tingin na tila nagtatanong, tila nanunusubok. Sobra ang bait ninyo sa akin, Senyorito Mateo. Baka masanay ako. Ngumiti ako ng tipid, bagamat ang puso ko ay nagkakarera na sa bilis. Gusto ko na nasasanay ka sa akin, Baste. Ang katahimikan sa pagitan namin ay naging mas lalong mabigat. Puno ng mga salitang hindi pa namin kayang bigkasin, habang ang ulan ng pawis ay patuloy na gumugulong sa kanyang dibdib, pababa sa suot niyang kupas na maong. Lumipas ang ilang araw, ngumit ang init ng dampin ng mga daliri ni Baste sa greenhouse ay tila nakatatak pa rin sa aking balat. Hindi ako mapakali. Ang bawat pahina ng aking mga libro ay tila nagiging anino ng kanyang bulto at ang bawat panaginip ko ay laging nagtatapos sa amoy ng basang lupa. Natagpuan ko siya sa ilalim ng malaking puno ng nara sa gilid ng hardin. Ang malabay na mga sanga nito ay nagbibigay ng kanlungan mula sa nakapapasong sikat ng araw, ngunit ang hanging umiihip ay tila mas lalong nagdadala ng kanyang presensya sa akin. Nakasuot siya ng isang manipis na puting sando na bakat ang bawat kurba ng kanyang dibdib at likod dahil sa pawis. Muli, ang kupas na maong niya ay nakababa ng bahagya, sapat na upang masulyapan ko ang pamilyar na itim na garter ng kanyang brief. "Kuya Baste?" Tawag ko habang dahan-dahang lumalapit. Tumingala siya mula sa mga rosas na kanyang pinupungos. "Senyorita Mateo, bakit po kayo nandito sa labas? Akala ko'y naghahanda kayo para sa inyong pag-alis patungong Maynila." Umiling ako at tumabi sa kanya, sapat na malapit upang maramdaman ng init na sumisibol mula sa kanyang katawan. "Gusto ko munang matutong mag-alaga ng mga rosas. Turuan mo ako." Sandali siyang natigilan. Kita ko ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, ang pagtatala ng layo ng aming mga estado sa buhay. "Hindi ito trabaho para sa isang katulad ninyo, senyorito. Marumi ito. Baka masugatan ang inyong mga kamay." "Hindi ako natatakot marumihan," tugon ko, diretsyong nakatingin sa kanyang mga mata. "Gusto kong maramdaman ng ginagawa mo." Isang malalim na buntong hininga ang kumawala sa kanya bago siya tumanggo. "Sige, halika kayo rito." Pinauna niya ako sa harap ng isang bush ng pulang rosas. Iniabot niya sa akin ng gunting pananim. Sa muling pagkakataon, ang kanyang kamay ay dumapo sa akin. Magaspang, matigas at puno ng kalyo, isang malaking kaibahan sa aking malambot at maputing balat. "Huwag basta-basta pinuputol," bulong niya. Bigla siyang lumipat sa aking likuran upang gabayan ang aking mga kamay. Naramdaman ko ang kanyang dibdib na sumasandal sa aking likod. Napakalapit niya. Ang bawat hininga niya ay tumatama sa aking batok, nagpapatindig ng aking mga balahibo. Ngunit higit sa lahat, naramdaman ko sa aking likuran ang matigas na umbok ng kanyang pag-aari na pilit bumabakat sa makapal na tela ng kanyang maong, isang realidad na nagpabilis ng husto ang tibok ng aking puso. Ang nakakalasing na amoy ng kanyang pawis, maanghang, lalaking lalaki at tila nanunuot sa bawat butas ng aking ilong ang naging dahilan ng matinding pamumula ng aking maputing mga pisngi. Kasabay nito ang tila unti-unting pag-init at pagkirot ng aking kaibutaran, isang sensasyon na hindi ko maipaliwanag ngunit pilit na humihingi ng atensyon. Ang kanyang mga braso ay nakapalibot sa akin, halos parang isang yakap, habang ang kanyang malalaking palad ay nakapatong sa ibabaw ng sa akin. "Dito, senyorito, sa bahaging ito ng sanga," aniya. Ang boses niya ay nanginginig ng bahagya, isang senyales na hindi rin siya ligtas sa kuryenteng dumadaloy sa pagitan namin. "Kailangan maging maingat. Kailangan alam mo kung kailan bibitaw at kung kailan hihigpit." Hindi na ako nakatuon sa mga rosas. Ang nararamdaman ko na lamang ay ang tibok ng kanyang puso na sumasabay sa bilis ng sa akin. Nararamdaman ko ang bawat hibla ng kanyang kalamnan sa aking likod at ang bawat diin ng kanyang katawan sa akin. "Baste," ang taning nasabi ko, ang boses ko ay halos maglaho na sa hangin. Tumigil ang kanyang kamay. Nanatili kaming ganoon sa loob ng ilang segundo. Ako na nakapiit sa pagitan ng kanyang mga braso at siya
na tila nakikipaglaban sa sarili niyang pagnanasa. Sa bawat paggalaw niya, nasasagi ng kanyang bewang ang aking balakang at ang bawat dampi ay tila isang upoy na gustong lumiyab. "Masyado pa kayong bata, senyorito," pabulong niyang sabi. Ang kanyang labi ay halos sumayad na sa aking tainga. "Marami pa kayong dapat makita sa labas ng hardin na ito." Humarap ako sa kanya, hindi ko makawala sa kanyang mga braso. Ngayon, ang aming mga mukha ay magkalapit na. Sapat na upang makita ko ang mga butil ng pawis na gumugulong sa kanyang leeg patungo sa kanyang dibdib. "Ayaw ko nang tumingin sa malayo, Baste," tugon ko. "Dito lang ako." Ang kanyang tingin ay bumaba sa aking mga labi at sa sandaling iyon, ang katahimikan sa ilalim ng puno ng nara ay napuno ng isang uri ng panganib na kapwa naming gustong lundagin. Hindi nagtagal at ang nagbabadyang dilim sa kalangitan ay tuluyan ng bumagsak. Ang unang ilang patak ng ulan ay mabilis na nasundan ng isang malakas na buhos na tila binubura ang mundo sa labas ng aming munting sulok. "Senyorito, takbo!" sigaw ni Baste. Sa gitna ng ulan, hinila niya ang aking kamay. Ang lamig ng tubig ay sumalungat sa nag-aapoy na init na nararamdaman ko kanina sa ilalim ng puno ng nara. Nagpatianod ako sa kanya hanggang sa marating namin ang kanyang maliit na kubo sa dulo ng hardin. Isang simpleng quarters na gawa sa kawayan at nipa, malayo sa karangyaan ng mansyon, ngunit punong-puno ng kanyang presensya. Pagpasok namin, ang tanging maririnig ay ang mabilis naming paghinga at ang malakas na hambalos ng ulan sa bubong na anahaw. Basang-basa kami. Ang aking puting polo ay dumikit sa aking balat, nagiging halos transparent. "Magpatuyo kayo, senyorito," anya. Ang boses ay naminginig sa pagitan ng lamig at ng emosyong pilit niyang sinusupil. "Baste," ang simula ko. Ang aking boses ay puno ng paninginig na hindi galing sa lamig, kundi sa nag-uumapaw na pagnanasa. "Matagal na kitang pinapanood. Mula sa bintana ko, tinititigan ko ang bawat galaw mo, ang bawat patak ng pawis mo. Sobrang tindi ng init na nararamdaman ko para sa iyo, Baste. Gusto kitang maangkin." "Mapanganib ito, senyorito," babala niya. Bagaman kita ko ang pagnanasa sa kanyang mga mata. "Masisira ang buhay mo sa akin." "Wala akong pakialam," matapang kong tugon. Sa isang iglap, hindi na ako nag-atubili. Ibinaba ko ang aking kamay at dinakma ang matigas at nanggagalayiting pag-aari ni Baste sa kabila ng kanyang basang maong. Isang malalim at paos na ungol ang kumawala sa mga labi ni Baste. Napapikit siya at napasandal ang kanyang ulo sa dingding na kawayan. Tila sumusuko sa sensasyong hatid ng aking mapangahas na kamay. Sinunggaban ko siya ng isang mapusok na halik. Sa una ay naramdaman ko ang kanyang bahagyang pag-ayaw. Sinubukan niyang inisin ang kanyang mukha, pilit na inaalala ang aming pagkakaiba. Ngulit sa pagpilit ko, unti-unti siyang bumigay. Ang aming mga dila ay nagtagpo sa isang sayaw na puno ng gutom. Naglalaro, nagkakasalubong at nagkakalituhan. Naramdaman ko ang pagsasama ng aming mga laway. Isang malagkit at nakalalasing na ebidensya ng aming pag-iisa. Ito ay isang gutom na tila hindi na mawawala. Isang uhaw na ngayon ko lamang matitimplahan. Dahan-dahan, hinawakan ko ang laylayan ng kanyang basang sando at itinaas iyon. Habang hinuhubad ko ang kanyang damit, bumungad sa ahin ang perpektong anyo ng isang laking bukid. Ang kanyang dibdib ay malawak, matigas, at hitik sa muskulo na tila inukit mula sa matibay na nara. "Ang ganda mo, Baste," bulong ko, hindi mapigilang haplusin ng kanyang mainit na balat. Para kang isang obra maestra. Hindi na rin nakapagpigil si Baste. Inabot niya ang butones ng aking polo. Ang pagtanggal niya ng damit sa akin ay parang isang lalaking dahan-dahang tinatanggalan ng damit ang kanyang bagong kasal na asawa sa gabi ng kanilang pulot gata. Puno ng pagsamba at ingat. Nang muling bumaba ang aking tingin, kinalas ni Baste ang kanyang maong at brief. Doon sa gitna ng malamlam na liwanag, bumungad ang galit na galit at malaki niyang pag-aai. Isang dambuhalang patunay ng kanyang pagkalalaki na ngayon malayang nakalambitin at tila naghahanap ng mapupuntahan. Napasinghap ako sa laki nito, ang galit na itinatago niya sa ilalim ng tela.
Iniharap niya ako sa kanya at dahan-dahang ibinaba ang aking pantalon. Nang tuluyan akong mahubad, hinaplos niya ang kurba ng aking mga balakang patungo sa aking puwetan. "Ang ganda ng iyong puwetan, Mateo. Napakakinis." Ani niya habang ang kanyang mga daliri ay nagsisimulang maglakbay malapit sa aking kaibuturan. "At ang bango mo, napakakipot ng iyong lagusan. Tila isang banal na lugar na ako pa lang ang makakatapak." Ibinaba niya ang kanyang halik sa aking leeg. Ang kanyang mainit na hininga ay nagpapadama ng kuryente sa buong katawan ko. Nakapakita ko ng mahigpit sa kanyang balikat habang ang aking kaibuturan ay tila tuluyan ng natutunaw sa sarap at pagnanasa. Sa loob ng munting kubong iyon, habang ang unos ay nagngangalit sa labas, natagpuan namin ang isang uri ng katahimikang taming kami lamang ang nakakaalam. Isang lihim na nakatanim sa gitna ng halimuyak ng lupa at ng basang ulan. Sa loob ng muting kubong iyon, sa gitna ng nagngangalit na unos, nagsimula ang ganap na pagsakop ni Baste sa aking buong pagkatao. Sa unang pagpasok niya, naramdaman ko ang matinding igting ng sakit na tila nagpatigil sa tibok ng aking puso. Ngunit sa bawat marahas at tapat na pagtulak niya, ang sakit ay unti-unting tinunaw ng isang nakalalasing na sarap. Naramdaman ko kung paanong humulma sa aking kaibuturan ang bawat detalye ng kanyang hubog. Tila kami naging iisang nilalang na gawa sa init at pagnanasa. Ang lingit-ngit ng kawayang sahig ay hindi na marinig dahil sa lakas ng hambalos ng ulan sa bubong. Taning ang aming mga ungol, malalalim na moans at kapos na hininga ang naghari sa apat na sulok ng silid. At sa huling bugso ng kanyang pagnanasa, naramdaman ko ang mainit na dilig ni Baste na lumoob at kumalat sa aking kabuuan. Doon, habang hinihingal at mahigpit na nakayakap sa kanyang malapad na balikat, inamin ko ang katotohanang matagal ko nang itinago. "Baste, ikaw ang una ko. Wala pa akong karanasan. Ito ang aking unang dilig." Tumila na ang ulan, ngulit ang paligid ay nananatiling basa at sariwa. Habang nakahiga kami sa manipis na banig, hinawakan ko ang kanyang kamay na puno ng kalyo. "Baste," panimula ko. Ang boses ko ay seryoso sa kabila ng pagod. "Ayaw kitang iwan dito. Pagkatapos ng kolehiyo, balak kong mag-aral at magtrabaho sa ibang bansa. Gusto kong sumama ka sa akin bilang aking personal na tagapangalaga." Napatigil si Baste. Kita ko ang takot at pag-aalinlangan sa kanyang mga mata sa ilalim ng malamlam na liwanag. "Mateo, hindi maaari," pabulong niyang sagot. Pilit na inilalayo ang kanyang tingin. "Ako'y isang hardinero lamang. Baka isipin ng iba, baka isipin mo balang araw na inaabuso ko lamang ang nararamdaman mo dahil sa yaman ninyo. Hindi ko kayang pasanin ang ganoong tingin mula sa iyo." Hinawakan ko ang kanyang muka, pilit siyang pinaharap sa akin. "Hindi ito tungkol sa yaman o katayuan, Baste. Ito ay tungkol sa atin. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano mabuhay sa labas ng aking kristal na silid. Hindi kita gagamitin at hinding-hindi ko iisiping inaabuso mo ako dahil ang pusom ito ay matagal mo ng pag-aari." Matagal ang katahimikan bago siya dahan-dahang tumanggo. Ang kanyang mga mata ay nagbabadya ng luha. "Kung yan ang nais mo, susunod ako sa iyo, kahit sa dulo ng mundo." Ang gabing iyon ang naging simula ng marami pang gabi na tila walang katapusan. Sa mga sumunod na linggo, bago ang aking pag-alis, ang bawat paglubog ng araw ay hudyat ng aming muling pagtatagpo sa kubo o sa tago at madidilim na sulok ng hardin. Ang bawat pagniniig namin ay tila laging bago, puno ng tuklas, masidhing pagnanasa at mga haplos na tila laging unang beses. Sa bawat gabi, ang aming mga katawan ay muling nagkakaisa. Ang mga ungol namin ay sumasabay sa huni ng mga kuliglig at ang bawat dilig ni Baste ay tila nagpapatibay sa aming ugnayan. Tila kami ay nagsisimula pa lamang sa isang mahaba at mainit na paglalakbay. Habang nakatanaw ako sa bintana ng aking silid bago ang tuluyang pag-alis, alam ko na ang halimuyak ng lupang ito at ang init ni Baste ay laging mananatili sa akin saan man kami mapadpad. Ang aming kwento ay hindi natapos sa ulan. Ito ay nagpatuloy sa bawat gabing puno ng init,
hanggang sa ang aming mga pangarap ay tuluyan ng magbunga sa ilalim ng iisang langit.